hello. Hi, Inday. Kumusta, Inday? Hi, sir. Oy, sir. Kumusta naman ka, sir? Kumusta naman si Lia? Lia, kumusta naman ka, Lia? Kasing si Lia ka. Yes, guys. Nagsama-sama naman kami ng tatlo. Wait, Marino Homeboy at saka si Inday Jelana Official. Di makuha naman ba? Dili makuha. Hello po sa mga nanood. Nandito po kami ngayon sa Harikoy. Hi man. Hi Ate Ann. Hello, Ma'am Gina Kaloya. Hello. Long time no see, but now see now. Ayan guys, no, nagkita na naman kami. Kaming tatlo. Hello. Hi Inday. Kumusta Inday? Hi sir. Oy, sir. Kumusta naman ka, sir? Kumusta naman si Lia? Lia, kumusta naman ka, Lia? Kasing si Lia ka. Yes, guys, nagsama-sama naman kami tatlo, no? Wait, Marino Homeboy at saka si Inday Jelana Official. Di makuha naman ba? Dili makuha. Hello po sa mga nanood. Nandito po kami ngayon sa Harikoy. Kami nag-order kami. Umuya, ikaw, yun. Sisig lang. Ako lang sisig na ako. Sisig. Sisig lang ako ah. Basta mo kaon, ako sumugod. Yung pinaka-sexy na ano. Dito po tayo ngayon sa Harikoy. So, mayroon po silang stage, yan o. Yan po yung stage nila. Yan guys. So pwede po dito mga family, yan mga barkada, yan. Ang dami po kasing mga cheers at saka lamisa. Yan. Pwede rin kayo dito mag mga family banding, yung mga friends, no? Pwede rin kayo mag-videoke dito guys. Pwede kayo mag-videoke. Along the road lang po yung kanilang Harikoy, tingnan nyo. Kita nyo, ay po yan. If you're going to North Cebu guys, makikita nyo po talaga ito. Harikoy snack house yan. Tingnan nyo. Oh? So along the road lang po. Oh? Yan. So order na po kami kasi kakain na po kami guys. Order na mo din? Oo. Dato, tingin ko ako dito. Dito mapalad ba yung araw ko daw? Datry niyo mo kita mas disco ma'am. Sisig na ako yun. Nasa ko? Okay, gamay na mo dito. Iba mo kung order dito. So yung order ko guys is sisig sisig. Sisig pork. Margit pa balati. Hello po, kausap.
order na tayo, no? Ayo. Ako po. Ayo. Ayo. Hi, ma'am. Good evening, ma'am. So, ito yung orderin ko, guys. Ito, sisig pork. Yan. Pork. Gayon. So, yung milk drinks ko is anong nandito? Na may orange din? Orange juice? Oh? Pila man ang orange juice? Same lang, 45 ang sa picture. Oo. Sige. Sige, te. Kana lang. Sisig pork ko sa kana lang siguro, te. Oo. Thank you. Mga pila ka minutes, te? Oo. Sila, hagyapo, no? Oo. Sige, te. Salamat. Ayan, guys. So, tapos na po tayong mag-order, no? Order na po tayo. Hello, Teps. Yes. Thank you so much for the invitation. Thank you so much for the invitation. Kasi plano ko talaga may minsan kailangan mag-matik ng tulong na yan, tanig na po. Kasi kami lang po yung malapit na bahay dito sa Salamat ka sa hello po. Bakit mahal kita? Yung asawa ni Rosy niyo, kanta ko na bakit mahal kita? Yes. Yeah, si Rosy niyo, kanta din na anak ko. Kasi mahalin kita. Kuhan, kasong batok. Alam ko mga problem sa Wow, well it's dito po. kinalaman ko. Buto na, buto na. Dodora mo ganta dito. So yan guys, hinihintay na po namin yung order namin. So yung order namin is na-late na po ako. Yung order ko sisig pork. Saka yung pizza. Hi sir! Ay, sir, maganda po sir. Kasi Oo. Yes. ikaw lang mahal ka sa akin sa mga sir po, kanta po tayo mga Sige sir, salamat sir. kantahin natin mamaya. Oo. Kaya tapos sa mga kumain. Hello po sa mga nag-views. Wait pa. Mas. So, kakanta po si Ate Ann. Hindi Valentina. Ate Ann po, kakanta po si Ate Ann. Bakit ngayon ka lang live busy po? Kasi ako Ma'am Valentino Batahan. Malapit na po ako maging presidente. Hi, Day. Good evening sa iyo, ma'am. Hi, kumusta? Okay. Matamlay si Inday. Bakit? Hello sa tatay. So yan guys, abangan natin si James, no? Siyempre nung homeboy. Kakanta po siya. Awa ko lang sa'yo. Uy, yung Sino dalawa kantahin sa... mo, James? Di, ako mag-isip ko sa Matthew, ano din? Ay, sa Adonis Adonis. Dibar. Adonis. Adonis Dibar. No, guys. Huwag mo nga lang po dito. Dili. Huwag mo na ito eh. Dito ko bukawa si Golo. Kamit Staro? Hello. Wala, dito ko man siya. Wow, text me nyo. Yes, nandito ko sa text Yes, nandito po. Hello. Si, ano po, si Tigran Anderson. Anderson. Mo, sagot? Bakit hindi ka nakapunta sa bukid? Gusto ko sa pangin.
Kahapon po, pupunta po kami doon. Patakbo kami. Jerobi mo dyan. Nakalaw ko din. Sasawag pa kami ng Parikoy. Parikoy. Ayan po si Inday Angel. Yes. Kami ko na yan. Wow, kanta na. May kakanta na po. Abangan natin yung pamalakasan basis. Yes, ayan guys. So, first song by Ate Ann. Mama po yan ni Angelana. Yes. Yan po sa mga viewers natin. Wow! Mama po yan ni Angelana. Susunod ang kanta yung asawa na Chris Mio. Sir, may PM po ako sa inyo. Sana mabasa nyo po. Kanti lang po, please. Sa Marlene Colon Ferrolino. Sige po, ma'am. Kailan kayo nag-PPE, ma'am? Basahin natin. Doon ka sa Facebook page ka nag-PPE, ma'am. Mag-message ka ulit, ma'am, para mabasa ko kasi napakaraming message doon. And siguro yung message mo is natabunan. Hindi ko na nakita. Ma'am, sa Marlene Colon, message ka lang ulit, ma'am, para mabasa ko, ma'am. Hilda, Inday, pwede pa man na mataas, Inday. Yang oo, ana, Inday. Anay. Wait.
Para mamutang dito kung ano. So, pakibasa po piin po sa page niyo. Sige po ma'am, sa Marilyn Colon Pirolino, babasahin natin. Yan, nandiyan na po yung orders namin. Yes, nandito po yung order. Oh, din ano mo taas eh. Thank you. Yes, Salamat. Ayan guys, nandito na po yung order namin. Pork sisig. Sa madako ang mabote. Okay na. Wow, nandiyan na yung orders namin. Yan, merong juice. Painit sa dugo. Mata, paisog guys. Wala. Wala pa. Nakita ko alam yung kuya. Record ko kuya. Ganda sa diyan. Request. Isa po yung mga day. Ganda na. Oo lang. Kasi isog ba sa may bruto na? Oo, bruto. Mga tuyo na. Murag gabi, wala naman sila. Oo. Mga gimi dito, wala na. Oo, dawan na. Na hindi kabot sa tarima. May bago. Nga, gabi, open sila. Bagkote. Grisal right. Oh, right side. Dara? Sama ni. Saan ito? Dili ko.
So yan guys, ito na po yung kakainin namin. Basic, yan. So, it na.
rashes. Pampers Pants has 2-in-1 rash shield. Kontra babat, kontra kulot. Walang kontra rashes. Pampers Pants, up to 99.5% protected.
ayan guys, tapos na po kami kumain. Yan o. Ubus na po yung mga kinakain namin. So, next namin is kantahan na po. Kantahan. Yes. Yan o. Ubus na po yung sa akin. Sisig. Yan. Bye-bye. Ingat po kayo. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.